Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, saktong-sakto talaga mga kantahan natin ngayon na sinimulan pa ng X-Battalion. Diba? Yun ang mga gusto nating marinig, no? Hayaan mo silang maghabol sa'yo, diba? Ay, gusto mo ba? Gusto mo ba siyang maghabol? Ay, ikaw bahala. Choice mo naman yan. Siya tuturuan na kita kung paano mo siya paano kanya habulin. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ng daldalerang atleta DJ Myra Tony. At kanina nga nabanggit ko, sa tinagal-tagal-tagal mo nang nabubuhay sa mundo on earth. Ni isang araw o ni isang kusing hindi mo nakikitang nababawasan yung iyong mga bilbil. Na kahit ano pang mga ritual, nakailang ab exercise ka na, hanggang ngayon hindi pa rin lumiliit. Mas nauna pang lumiit si ano. Pero worry no more. Sabi ko nga sa'yo, pag nandito ka sa istasyong ito, kung saan, saktong-sakto, pag ganitong oras, 4:34, ay, usapang kasarapan. So kung isa ka sa mga gusto nang mawala ang bilbil, eto na nga, tekang kate. Eto na nga, eto na ang 3 tips kung paano mawawala ang iyong bilbil. Number 1, kailangan mamulat ka sa katotohanan na kahit nakailang exercise ka, hinding-hindi agad mawawala ang bilbil. Oo, sabi kasi ayon sa aking research, kapag karaw nag-i-exercise ka, meron siyang iba't ibang tina-target sa katawan mo. Whether sa braso mo, yan ang pwedeng, pag nag-exercise ka, it's either unang liliit, braso mo, pangalawang liliit, mukha mo, o kaya lumiit siya. Pero hindi natin makokontrol, hindi mo mai-spot, anong tawag doon? Yung hindi mo mismo maitututok. Maitututok? Hindi siya pwedeng spot reduce eh. Kumbaga, kapag ka nag-exercise, hindi mo pwedeng sabihin, oh sige nag-ab workout ako, so bukas, o kahit mga 2 months from now, liliit yung tiyan ko. Hindi po, baka pwedeng mas una pang lumiit ang leeg kesa sa tiyan. Lalo na sa mga kababahihan huwag na tayong magtataka kung medyo matagal lumiit ang iyong puson, kasi tandaan mo, may matres ka. Tip number 2. Kung ikaw ay yung mahilig sugar liquids, ano yung mga tinatawag na sugar liquids na yan? Ayan lang naman yung mga simpleng soft drinks, yung mga, minsan lang naman, pampadighay lang. Ayan, yung mga padighay-dighay na ganyan, habang tumatagal, hindi mo namamalayan, napaparami. Tapos hindi mo rin namamalayan, yan pala yung nagkakos ng bloating. Bloating, syempre, sa tiyan na naman yan. Gugulat ka na naman. Laki na naman ng tiyan, namanas na naman. Diba? Yung mga simpleng pagkuha natin o pag-take natin ng mga sugar liquids, kagaya ng soft drinks, milk tea, ano pa ba? Yung mga, ang sarap yung mga, akala mo blue cucumber, cucumber. Akala mo healthy yung pagka nagbubuffet ka. Hindi mo alam, that's artificial. Tip number 3. Ba't ang hilig mo mag-midnight snack? Ay, naku, mamaya pag-usapan natin yan. Ito na si Opalite Ay, hindi pala Opalite. Huntrix Golden pala. Makinig ka muna ng feel-good music habang nagpapasarap. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan ba ba i-memorize yan? Basic.